Mahiyain ka ba? Yung takot kang ilagay yung sarili mo sa gitna kasi baka mapahiya ka. At yung pagiging mahihiyain mo, yan din yung pumipigil sa'yo sa tagumpay mo eh. At kung nahihiya kang aminin na mahihiyain ka, kasosyo, para sa'yo ang vlog na to. Kaya huwag ka sanang mahiyang tapusin to, mga kasosyo. Dahil ginawa ko talaga to para sa'yo. Para hindi ka na maging mahihiyain. Ayos, o, kung ngayon lang tayo nakita, ako nga pala si Arvin Urubia, isa akong entrepreneur at meron na akong isang dekada ng experience sa tunay na pagnenegosyo. At binabagi ko sa inyo dito, mga kasosyo, yung mga na natutunan ko along the way para mas dumami pa tayo. Kaya tara, simulan na tayo. Walang taong pinanganak na makapal ka agad yung muka. Lahat ng kilala mo ngayon na parang walang hiya o hindi ka anong nahihiya eh nagsimula lang din yan sa pagiging mahiyain. Kaya hindi imposibleng mabago mo yung kahiyaan mo, kasosyo. Kaya ito yung pitong dahilan kung bakit ka nahihiya at, at anong mga dapat mong gawin para mabawasan na yung pagiging mahihiyain mo. Kaya ito yung reason number one kung bakit ka mahihiyain. At yan yung pinaniniwalaan kung dahil hindi ka nagpractice, mapahiya. Let me explain. Tulad mo mga kasosyo at ang karamihan ng tao, mahihiyain din ako noon. Pero looking back, na tatandaan ko kung bakit nagsimulang kumapal yung mukha ko, eh dahil sa training ko yung sarili ko sa paulit-ulit na mapahiya. Naikwento ko na to sa mga previous vlogs na nung high school ako, lagi akong pag pumupunta kami ng mall na mga barkada ko, pag tumatambay kami sa bilyaran sa SM Fairview, lahat ng makursunodahan kong babae, nakikipagkilala ko. Hindi sa pagiging makapalamuka. Ah. Pero ayaw ko lang kasi yung pakiramdam na kinabukasan, pagising ko, eh nanghihinayang ako na hindi ko nakilala yung babae man lang. Na mas gusto ko yung pakiramdam na napahiya ako kesa manghinayang ako kinabukasan. Kaya nung realization na yun sa buhay ko, mas okay lang sa akin na mapahiya ako. Kahit nakakahiya Kesa naman manghinayang ako kinabukasan. At dahil nga doon, na training ako ng na training na mapahiya. Dahil lahat ng babaeng nag-attempt ako na makipagkilala sa mall, di naman nila ako kilala pero ganito yung gagawin ko. <coughs> hmm? Hi miss. Ah, ballpen ka ba? Ha? Huh? ballpen. Bakit? Ah, kasi sarap mong arborin. Hmm? Arbor ka na lang. Ang kainis ka. Oh. pala si Arbin. Ako si Bernie. Nya! <coughs> o oh, yan, mga kasosyo, yung mga sample na Bagsaan na binibitawan ko pag, pag may gusto ko sa mall. Nung high school pa ako niyan, pilyo pa tayo nun. Yung pagiging hindi mahiyain mga kasosyo, pinapractice din yan. Ilagay mo yung sarili mo kung saan ka pwedeng mapahiya. At kahit mapahiya ka, okay lang yun. Kasi the more na dinalagay mo yung sarili mo sa mga chance na mapapahiya ka, the more na tatatag yung loob mo. Hindi naman kakapal yung mukha mo. Titibay lang yung loob mo. At every time na may chance na may gawin kang nahihiya ka, gawin mo yun kahit nakakahiya. Basta ilagay mo yung sarili mo doon sa sitwasyon na yun. Nang paulit-ulit, maubos din yan. At pumupurol kasi yung kapal ng mukha eh. Pag hindi mo ginagamit yung kapal ng mukha mo, pumupurol yan. Mahihiya ka na naman. Para nung mga unang araw na nag-vlog ako, nag araw, -araw ako mag nun. Unang araw nahiya ako, pangalawang araw nahiya, pero as days goes by, nawawala yung hiya ko. Tapos nung tumigil ako sa daily vlogs, nung magvo-vlog na ulit ako, napahinga ako ng isang linggo, nung magvo-vlog na ulit ako, nahihiya na naman ako. So nauubos din 'yan. So dapat mga kasosyo, gamitin natin ang gamitin yung kakapalan natin ng muka. Sa mga magagandang bagay ha, hindi yung sa paghahanap ng chicks. <laughs> Punto ko lang mga kasosyo, yung pagiging makapal muka, hinahasa 'yan. At damor na hindi mo hinahasayan o ginagamit, damor na mababaong ka sa pagiging mahihiyain. Ayos, orison reason number 2 kung bakit ka nahihiya. At yan ay dahil feeling mo perfect ka para magkamali. Let me explain. Mahihiyain ka kasosyo dahil feeling mo hindi sa naisip mo magkakamali ka. Kung hindi, feeling mo you're too perfect para magkamali. Kaya ka nahihiya kasi takot kang magkamali. Takot kang sumablay. Dahil kala mo perfecto ka at ayaw mong madungisan yung perfect score mo sa kapahiyaan. Ito ang dapat mong malaman mga kasosyo. Hindi ka perpekto at walang idadanyos na masama sa'yo kung mapahiya ka ng paminsan-minsan. Wala kang iniingatan na tropi o trono na pag napahiya ka ay mawawala sa'yo lahat yun. Walang ganun. Walang mawawala sa'yo kung mapahiya ka man. Walang mawawala sa'yo kung magkamali ka man. Tandaan mo yan mga kasosyo. Hindi ka perpekto, kaya okay lang magkamali. Dahil, in the first place, may mali na naman sa'yo eh. At wag mo nang ingatan yun. May mali na sa'yo, so okay lang na magkamali ka muli. So wag kang mahiya. Dahil wala kang dapat ikahiya kung magkapahiyaan man. Hindi ka nang gagaling sa posisyon na champion ka na kagad. Wala kang pinoprotektahang trophy. Wala kang pinoprotektahang title. Wag kang feeling. Ilagay mo yung sarili mo sa gitna. At kahit anong mangyari, mapahiya ka man, walang mawawala. At maganda lang, may pwede kang makuha. Kaya huwag kang mag-feeling perfect mga kasosyo. Okay lang magkamali. Dahil hindi ka naman laging tama eh. Huwag kang umastang perfecto ka. Lahat napapahiya at wala naman doong problema. Ayos, o reason number 3 kung bakit ka mahihiyain. Pero bago ko ibigay yan, click mo muna yung subscribe button dyan mga kasosyo kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating YouTube channel. Para lagi kang updated tuwing may bago tayong upload. O number 3 kung bakit ka mahihiyain ay dahil you think what other people will say. Masyado mong iniisip kung anong sasabihin ng iba kaya ayaw mong mapahiya o ilagay yung sarili mo sa gitna o sumubok ng mga bagay na dapat mong subukan dahil masyado mong iniisip kung anong sasabihin ni ganito, kung anong sasabihin ni ganyan. Pero ang totoo mga kasosyo, wala silang sasabihin sa'yo. Dahil wala silang pakialam sa'yo. Huwag kang feeling. Huwag kang feeling na lahat ng tao may sasabihin tungkol sa'yo. Hindi ganun ang buhay mga kasosyo. Kahit anong gawin mo, kahit anong sabihin nila o isipin nila sa'yo, basta hindi mo isipin kung anong iisipin nila sa'yo o sasabihin nila sa'yo, walang epekto yon. At kadalasan, wala naman talagang sasabihin yung ibang tao tungkol sa'yo. Kahit anong pang gawin mong nakakahiya. Sure ako dun. Feeling mo lang yun mga kasosyo. Feeling mo lang na baka may sabihin si ganito. Feeling mo lang na baka may sabihin si ganyan feeling mo lang yun. Ang totoo, wala silang sasabihin. Ikaw lang ang nagsasabi niyan, nasasabihin nila yun sa'yo. Pero ang totoo, hindi. Kaya huwag kang mag-feeling. Okay lang mapahiya dahil wala namang sasabihin sa'yo yung ibang tao. Eh. Ikaw lang ang may sinasabi sa'yo na hindi maganda. Walang pakialam yung ibang tao sa ginagawa mo mga kasosyo. May iba rin silang ginagawa. Kaya gawin mo lang na gawin yung dapat mong gawin kahit nakakahiya. Malinaw? reason number four kung bakit ka nahihiya. At yan ay dahil feeling mo someone else is better. Let me explain. Kaya ka nahihiya kasi nasa isip mo na mas magaling si ganito. Dapat siya na lang kasi mas magaling siya sa akin eh. Imbis na akong gumawa niyan, si na lang. Imbis na ako manligaw kay, kay Jamea, iba na lang. Kasi may deserving na mas iba sa kanya. Dahil may mas better kaysa sa akin. Kaya ka nahihiya mga kasosyo na gawin yung bagay na nakakahiya. Dahil lagi mo iniisip na may mas better na tao kaysa sa'yo na dapat gumawa ng bagay na yun. Ito tatandaan mo mga kasosyo. Kung wala, ikaw na yun. Huwag ka na maghanap ng iba. Kung walang ibang gagawa niyan, kahit nakakahiya yan, ikaw na yun. Huwag mo na isipin na mas magaling sigara to siya, dapat gumawa niyan. Eh kung wala siya, ikaw na yun. Wala siya ikaw na yun. Huwag mo na isipin na may mas better sa'yo gumawa ng bagay na yun. Kung wala naman sila. Kung walang ibang gagawa, kahit nakakahiya, gawin mo na. Kung walang ibang mag -e execute ng business idea na yan, kahit mukha kang tanga sa simula, wala ka magagawa. Ikaw nang gumawa. Alinaw mga kasosyo. Reason number five kung bakit ka mahihiyain. At yan dahil you don't know that hiya is pride. Let me explain. Karamihan sa atin, kala natin pag nahihiya tayo, e eh nagpapakumbaba tayo. Kabaliktaran yun mga kasosyo. Kailangan mo maintindihan na every time na nahihiya kang gawin, nahihiya kang humingi ng tulong, nahihiya kang magbenta, nahihiya kang i-execute yung pangarap mo, pride yun mga kasosyo. Pride yun na inisip mo na sobrang taas mo kaya wala kang karapatan na humingi ng tulong. Sobrang taas mo kaya wala kang karapatan magpakumbaba para magbenta. Sobrang taas mo kaya feeling mo perfecto ka para mapahiya. Tuwing nahihiya ka, pride yun. Let me explain. Halimbawa, inalok ka ng pagkain. Tapos tumanggi ka. Ay, wag na po, nakakahiya. Pride yun. Hindi mo ba alam kaya ka inalok ng pagkain? Dahil gusto kang pakainin ng taong alam na gutom ka. Ikaw naman, ma-pride ka, ayaw mong kumain. Nahihiya ka. Pride yun. Pagbigyan mo yung ibang tao na ka. At wag kang ma-pride. may dapat kang gawin, wag kang magmataas. Hindi ka ganun kataas para hindi mapahiya. Kaya okay lang magkamali, okay lang mapahiya. Wag kang ma-pride. Wag mo ilagay yung sarili mo sa tugatog ng tuktok. Delikado dun. Mapapride ang tao dun dito tayo sa gitna na kahit nakakahiya, gagawin natin yung mga bagay na inaasahan ng lahat na gusto nilang makita. Kahit nakakahiya. Reason number 6 mga kasosyo kung bakit ka mahihiyain. At yan yung dahil kaya ka mahihiyain dahil feeling mo lahat nakatingin sa'yo. Let me explain. Pakiramdam mo lahat ng mata may paki sa'yo. Pakiramdam mo lahat ng tao inaabangan na magkamali ka. Pakiramdam mo lahat ng tao inaabangan na bumagsak ka o mapahiya ka. Ito ang katotohanan mga kasosyo. Malaking hindi. Lahat ng inaakala mong nakatingin sa'yo, ang totoo, wala silang pakialam sa'yo. Wala silang pake kung anong gawin mo, kung magkamali ka man o tumama ka, o magtagumpay ka. Wala silang pake. Ikaw lang ang may pake na iniisip mo na may pake sila sa'yo. Ang punto ko lang mga kasosyo, Wag mong isipin na nakatingin silang lahat sa'yo. Ang totoo, wala silang pake. Busy sila, kaya kailangan mo lang gawin ng gawin yung mga bagay na kahit nakakahiya pa. Huwag mo ganong atupagin yung iniisip ng ibang tao sa'yo. Yung mga mata nila kung nakatingin sa'yo. Dahil ang totoo, kala mo lang na nakatingin sila. Pero wala silang pake. So ang sa sa'yo, gawin mo lang ng gawin kahit nakakaya. Gawin mo lang ng gawin kahit magkamali ka. Dahil ang totoo, hindi naman sila nakatingin eh. Walang nakatingin mga kasosyo. Ikaw lang ang nakatingin sa nila. At inaakala mo na nakatingin din sila sa'yo. Hindi. Kahit mapahiya ka, walang nakatingin. Kaya gawin mo lang kahit nakakaya. Wala silang pake. Magkakapake lang sila sa'yo pag pumoprogreso ka na. Dahil nagugulat na sila na may nangyayari na sa'yo. Pero kung nagsisimula ka pa lang, wala ka pang napatunayan, tira ka lang ng tira. Kahit paulit-ulit kang mapahiya, walang nakatingin. So para maabot mo yung progreso, kailangan mong mapahiya na mapahiya sa simula. Magkamali na magkamali sa umpisa. Talagang ganun mga kasosyo. Huwag mong iwasan mapahiya. Ayos, o number 7 kung bakit ka mahihiyain ngayon. At yan ay dahil, kaya ka mahihiyain ay dahil judgmental ka sa iba. Kaya akala mo, sila din sa'yo. Papaliwanag ko. Kaya ka mahihiyain mga kasosyo kasi ikaw mismo mapuna ka sa iba. Pinupuna mo si ganito, pinupuna mo si ganyan. Puna ka ng puna sa mga napapahiya, sa mga nagkakamali. Kaya akala mo ikaw din, pupunahin ka rin nila kasi ikaw mismo alam mo judgmental ka. Kaya akala mo i-judge ka rin nila sa mga gagawin mong nakakahiya. Pero ang totoo mga kasosyo, hindi sila magjudge sa'yo. Dahil ang totoo, ikaw lang ang judgmental sa sarili mo. Ikaw lang ang nagjudge, naguhusga sa pagkatao mo at hindi ibang tao. At walang makakapagjudge sa iyo mga kasosyo kasosyo. Mi sinuman Hanggat hindi ikaw mismo ang humuhusga sa sarili mo. Tandaan mo yan, kasosyo. Wala makapaghusga sa'yo unless ikaw ang humusga sa sarili mo. Kaya huwag ka ng judgmental. Dahil hindi judgmental yung ibang tao sa'yo. Ikaw lang yon kasosyo, ang nagja-judge sa sarili mo. Kaya huwag ka na maging mahiyain. Huwag ka na matakot mapahiya. Dahil wala silang pake, kahit paulit-ulit ka pang madapa. Basta tira lang ng tira, mga kasosyo. Mapahiya kung mapahiya. Magsasawa rin yung buhay na ka. Ayos mga kasosyo, may isa akong vlog na related dito tungkol sa hiya. Ito yon mga kasosyo, what's you next ha? Panoorin nyo related yan sa vlog natin ngayon. O kung nagustuhan mo ito mga kasosyo, please comment mo naman sa baba yung salitang, hindi na ako magiging judgmental sa iba at sa sarili ko. O yan mga kasosyo, comment yan sa baba para makita ko yung mga tumatapos ng vlogs natin. Ayos mga kasosyo.